Kadalasan sa mga laro, meron kang nakokolektang mga power-ups or gaya nito ay Nitro. Pero kadalasan ang nakukuha mo ay coins. Madali lang gawin to, kailangan mo lang ng konting pag-code. Una mo lang gagawin, yung player kailangan lang ng box collider na 2D at dun sa makokolekta, kailangan din ng box collider na 2D pero gagawin mong trigger. Tapos, lalagyan mo ng script yung makokolekta niya, lalagyan mo ng on trigger enter 2D para pag may pumasok doon sa trigger niya, i-add mo lang yung point, tapos de-destroy mo na yung game object. Ito yung itsura ng script sa add point. Ayan na. Pag nadaanan ng player, nako-collect niya. Ganon din kayo, manood kayo ng mga videos ko para makolekta nyo yung mga dapat nyo matutunan sa Unity. Panoorin nyo lang itong mga playlist sa gilid. At mag-like, share at subscribe na rin kayo dito sa channel na to. At hanggang sa muli, ingat kayo palagi.